Samantala, float parade, tampok po sa Carabasa Festival sa bayan po ng Umingan. Alamin po natin ang good news niya kay Idol Maya. Naglalakihan at makukulay na floats ang bumida sa Grand Float Parade sa 6 Carabasa Festival 2025 sa bayan ng Umingan. 8 cluster ang nagpasiklaban ng kanilang mga sasakyang pinalamutian ng mga pangunahing produkto sa bayan ng Umingan gaya ng palay, mais, iba't ibang prutas at gulay, lalo na ang kalabasa. Bakas sa mga ngiti sa bawat labi ng mga partisipante sa naturang parada ang galak na muling magdiriwang ng Carabasa Festival ang bayan. Samantala, sa darating na Huwebes, April 24, magaganap ang pinaka-highlight ng festival, ang 101 Ways of Cooking Carabasa, kung saan ipapamalas ng mga kalahok ang kanilang galing sa pagluluto ng mga putahing sinahugan ng kalabasa. Magtatapos ang 6 Carabasa Festival sa April 27, natampok ang kanilang Sirena Carabasa Ti Umingan pageant para sa LGBT community. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.